Yeah. Sa Creative Voices Studio. To all my Filipino countrymen, magpasalamat na ako dahil may mga magdodroga, napigilan na. Kasi kung di rin nyo ko susundin, baka tadyakan ko talaga. Make celebrations extra special with a creamy Lady's Choice macaroni salad. Yeah! Let's go na! Hi guys! Dito kami ngayon sa Creative Voices Studios. Early bird with me. Sir J, Sir J, mag-hi ka naman. Ang dilim, ha? Oo nga eh. Ay, andito na. Hi! Hello po! Nahanap na natin. Hello! Good morning! Ayan. Nandito ang Creative Voices. The voice of creativity. Okay, selfie with Sir Choi. Ayan guys, good morning! Andito kami ngayon sa Creative Voices Studios and may pa-free workshop dito if you are a subscriber of Voice Over Flowers. Ayan, nag-announce sila doon na may free workshop dito sa Creative Voices. O, diba? For free talaga. So, I took this opportunity, ginrab ko talaga, nag-set ako ng audition fees, and thank God at nakapasa naman. So, just a week ago, nag-hosting workshop ako with Miss Karen Angara, the energetic host. And now, andito na naman ako sa isang workshop na naman, hosting workshop, voice acting workshop. Isang dream ko din. Dream ko din siya na magiging voice actor or mag-voice over ng mga commercials or stuff like that. So, nakakatuwa na may opportunity na ganito, no? So, madami kaming mag-a-attend dito. I think mga nasa 20 plus kami na mag-a-attend ng workshop na to. And really, thank God for this opportunity na binigay sa akin. Kasi, you know, lahat ng workshop sasalihan ko na lang, no? Hope you enjoyed this vlog for today. And please, don't forget to subscribe to this channel. And please, click the notification bell para updated kayo every time ako mag-upload. Pero matagal ka na talaga Hindi ko lang na nag-discover. Oh, dude, bata pa lang ako. Mahilig na akong magaling. Good! Hi! You're Ina? Hello! Oo nga, di ba? Nakakatawa. Meeting new friends. Ako, gaya lang siguro ng anak. Boses ng anak, yun lang. Wala akong nagagaya. Uwi na! Yeah, so ngayon, pakitaan ng talent dito. Kasi ngayon, madami dito sa amin ang fan talaga ni Miss Cathy ng Voice Over Flowers, di ba, Sir Jay? Oo, di ba? Hindi, number negative 0, negative 1 pa. Sige, number 2 ako. Si Miss Sha Casting. Hi, Sha! Andito na kami ngayon sa Creative Voices Studios. Talent ko po ay mga sound effects ng mga hayop sa mga cartoon anime. So sa mga hayop, meron ako katulad ng mga aso. Ano ba? Pasok ka na ba? Meron din maliit na aso. At kapag siya ang inyong naapakan, siya iiyak ito. Salamat! Ang galing! Yung mga kapuso, ito po si Mark Rangers, walang kinikilingan. Pero wish yung totoo lang na pagbalik na nakatuto kami, 24 oras. Pasok, Bentupo. With my life sa paligod, Ben Tulpo at kayo nakatutok sa Bitag Live sa radyo. Kasama pa rin po natin si Ray Langi. Buwan mo ikane pumsaw dito la beautiful likod Ray Langi. Kasan ka mo ang langit. Oh. Guys, bye. Uwi na ako. Okay, thanks, bye! Guys, nauna na ako. Ngayon ko lang na-realize pang call center lang ako. Uwian na. Hi! Ay, bakit pinapalabas dyan? Nakakaya. Sa mga gustong matuto,
Ayan, siyempre, anong kailangan natin gawin? Makinig. Diba? Kailangan pakinggan ninyo. Ayan. Siguro kung passionate ka sa craft na ito, hindi ka aantokin. Diba? Isang vlog, diba? Ready na So, po gusto kami. lang yun, sa inyo, imayin yung sarili is maglagay kayo ng yun. Kaya, katulad yan. Yung mga video na yan. Sino mga vlogger dito? Taas ang kamay. Kunwari, vlogger. Kunwari vlogger? Yes. So, of course, we will take the entire, up to what, ilang araw ba ako dito? May breakfast ba yan? Wala. Okay, aware ba sila? Nagdala ba kayo ng damit? Ano ba sinabi niyo dito sa mga to? Kaya lang, sabi ko nga outing. Ano ba? Voice outing pala. Voice outing. Voice outing. Uy! Maganda yan ha. Voice outing. Gusto ko yan, I think that's a really Sir good, Joy. sabi pa rin natin kay Sir Joy. voice outing! Just FYI, just to let you know, before we go ahead and introduce each other, boses ko sa isang event because I'm also doing live voiceover. I want to please stand for the Philippine national anthem. So, live voicecaster, I do that too. I do dubbing, I do voiceovers. You can call me Malay for short, and I'm short. That's Facebook page mo kami mapaplug na Okay, sure. Back to basic, kung sa dagat may sirena, sa radyo may Lara Morena. Hello, hello, hello everyone! Yung katabi ko pala nag-ano. DJ pala, DJ pala siya. I'm 22 years old, but I'm not from America, by the way. I'm actually from the very beautiful country of the Philippines, and I'm mighty glad to meet everybody here. Queenie Babe Omer Matias. I have a YouTube channel that's Queenie of Hearts. Please subscribe po para madagdagan naman. I am a professional host and I'm also a singer. And I'm an aspiring voice-over artist. Absolutely. And this is a wonderful opportunity for me to improve my skills and voice. Thank you very much. It is a pleasure meeting all of you. Host na host ka! Alam mo sa inyo po na lahat po, ako po nag-boyet po at Boyet 1, Boyet 2, sige po, makaraya. My name is Meryl, and you can call me Meme for short. My hobby. Magandang good morning sa lahat na nagsasasihan at nagwaga po ang tao dito. And I am DJ Jelly of Bueno, ay gani pong Saudi ito labyo ito likuri gani langit at kasangga mo ang langit. Leo Martinez. Oo, ay siya. Ay sinasabi ko sa iyo, ang ganda dito sa Creative Voices. Kaya mag-enroll na rin kayo. Good morning, passengers. Welcome to Philippine Airlines. This is Lagi Pacheco, and go on flight 1745. Charna. Shizuka, medyo kinakabahan kasi ako. Pwede ba ikaw na lang? gusto ko yung tipong binabago-bago yung boses, yung tulad, SpongeBob! Hindi ko naman pinagkakagawa mo sa porno. Yung ganun. Good morning, guys! Thank you, guys! Ang galing! Ibal po ako. Naligaw lang po ako nito. Ayan na siya! Woohoo! Videoan niyo muna. Hi ka muna sa kanila. Hi! Oo. Wala silang pakialam sa workshop.